Ngayon, magigisa muna tayo. Ngayon, yung ating bawang at saka yung ating sibuyas, pagsasabayin na natin. Bakit marami ang mantika? Kasi sisip-sipin lang siya ng ating baga. Maya-maya matutuyo rin din yan. Ready na to. Ilalagay na natin yung ating baga. Ito yung ating baga. Yung baga natin, yung baga pala, pinakuluan ko na to Pinakuluan ko kanina kasi usually gumagamit ako fresh kasi kaya lang ang hirap magtadtad dito. Kaya ginamitan ko siya ng food processor. Kaya mas madali. Alam mo naman, pag nagmamadali ka, yung pinakamadali na ang gagawin mo. So ngayon, ang gagawin natin dito, hayaan natin siyang magputok-putok. Doon mo malalaman pag luto na siya pag pumuputok-putok na siya. Ang tawag sa Pampanga, pulutok Ngayon, ayan muna natin and then balik-balikan natin siya. Halo-halo lang yan at maluluto rin. Kung naririnig nyo, pumuputok-putok na siya pero konti pa. Yung iba pala, ang ginagawa nila, parang hindi muna nila igigisa to, parang nilang ipiprito. Yung pulutok, yung tinatawag na pulutok, papuputokin muna nila. And then, tsaka tatanggalin nila. And then, magigisa sila. Igigisa nila yung karne. Ako hindi na, ayaw ko na ng pahirapan yung sarili ko. Tatanggalin ko pa to and then magigisa pa ako. Gusto ko, simple na lang, madali yan kasi iisa lang naman ang lasa nito. So ngayon, konti pa. Para mas masarap siya, lutuin natin ng mahigil yung baga. Ito, okay na to. Naamoy ko na So, ang susunod natin yung ating karne. Isasama na yan natin yung ating karne. Ito siya. Ayoko isama yung tubig na nasa ilalim pa. Halu-haluin lang natin. Pagkatapos, takpan natin. Nagmo-moist na siya, Yan. Haluan muna natin. Pagkatapos ilalagay na natin yung ating rekado. Dinantaneng aslam, patis, akong paminta. Lalagyan na natin ang suka sa Pampanga aslam. Pagkatapos yung ating patis. Patis ang ginagamit dito, hindi hindi asin. Masarap ang patis. And then yung paminta natin, dapat maraming paminta to. 1 tablespoon. At saka yung ating chicken powder, pampadagdag lasa. And then yung laurel tamo, pampadagdag ng amoy, ng bango.
Ngayon, takpan natin uli. Pag kumulo na to, lalagyan na natin siya ng tubig. Kumukulo na. Oh, ihalo muna natin. Go tayo, go tayo. Go, halo sa pampang. Nakita naman ninyo, napapansin din nyo siguro na yung aking nawawalang letra, yung halo. So, lalagyan na natin ng tubig. Pampalambot. Palalambutin natin yung karne. Palalambutin natin to mga 20 to 25 minutes. So, tatakpan na natin. Balikan natin mamaya. Sa tingin ko, malambot na tong ating baboy. O, lagay na natin yung ating atay. Itong ating atay pala, binabad ko to nung suka kanina and then hinugasan ko siya, tinanggal ko yung suka. Kaya maputla na siya. Ngayon ilalagay na natin para natin isama yung dugo-dugo na yan. Yung iba kasi, ang ginagawa nila, pinagsama yung karne at saka yung atay, bababad nila ng suka. Pagkatapos, pag ginisa nila, doon isasabay na nilang ilalagay. So, drug yun eh. Parang ang daming proseso, pero isa lang naman ang kalalabasan niya. Oh, anyway, takpan natin ulit. Palalambutin natin yung atay para siyempre, at saka patutuyuin na lang natin siya. Maluluto na yan. Final check! Oh, luto na to. Yo, blend mo yun. Blend mo yung kalapit. Ne? Okay, tara. Serve ta na kareng tukbol. Ilang may mita kanini eh. Reng barkada. So, serve ta na. Serve na natin. Oh, sandali. Turn off muna. Patayin ang kalan. Oh my God. Nyamana nini. Nyamana. Lawen me. Mekeni. Hindi na yob, tara na. Manganta na. Eto na yung ating kilawin. Yob, naluto rin. Tara, umpisahan na natin to. Kain na tayo. Anyway, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you so much.